mga angkol ug mga auntie. Tugutin na sab kaninyo na mga inasabtag katahuran karong mga orasaha. Ayan, magandang gabi po sa inyo mga kabisyo. At welcome na naman po sa ating programang Tutoy na Love. Ayan, syempre, ako po'y makakasama na naman ninyo hanggang alas 12 ng madaling araw. Ngayon po'y araw ng Martes, no? January 16, 2024. Bilis na naman, no? Lagpas na naman tayo sa unang kalahati ng ating unang buwan sa tuig 2024. At syempre naman, ikaw angkol, no? Kumusta naman po ang inyong lagay? Sana laging mabuti po, no? At sana laging okay pa sa alright. Kasi yun nga, mahirap na po pag nagkakasakit. Marami pong pumapasok ngayon na may sakit. Kaya yan ang dapat mong ingatan. At sa mga may sakit naman, parang awa nyo naman, no? Oh, baka naman po pwede kung pag nagsasalita ka naman, wag naman sobrang malapit yung pagbumuka mo. Baka malusian ang akong imuhang kigol. Ayan, hello po mga kabisyo. Kahit naman ako, lagi naman nating pong nakakasama yung mga may sakit dyan. Inuubo, okay lang. Para sa akin mga kabisyo, matirang matibay. Yawards! Oo, bahala ka dyan. No? Ang napaka-importante lang talaga dito mga kabisyo is yung kompletong tulog. Bakit? O ba to? Kompleto ba yung tulog mo? Sa mga wala pa pong alam, no? Yung oras ng ating tulog dito, pag ganito pala yung oras ng trabaho mo, no? 9 to 12 yung ano mo, pahinga. Hindi ka naman agad-agad yan makakatulog. O, mag-correct ka pa. Kumbaga, may mga gagawin ka pa dyan sa bahay. Yung mga hindi mo nagagawa, pwede mo nang gawin. At tama-tama din, halos lahat naman natutulog na eh. Ayun na nga. Pag nag-correct ka, dapat dahan-dahan lang. Baka naman kasi magising. At pag magising, ay lusion dyan ang imong kigol. Ayan na. Siyempre naman mga kabisyo, no? Hello po sa inyo dyan. Ilan ba kayo dyan sa bahay ngayon? Ilan? 3. Oo, ikaw, asawa mo, at yung mga anak. Yung iba nga, hindi lang 3. Yung maabot pa ng 10 eh. Alam mo kung bakit? Umabot dito sa Maynila yung mga kamag-anak. Nagpabuhi. Parang awa nyo naman. Yung mga nandito na ngayon, hanap kayo ng trabaho. Pag hindi na makahanap ng trabaho siguro, pauli na. Uwi sa probinsya, kaong dukot. Kain ka ng totong. Alam mo mga kabisyo, itong oras na to, no? Sasabihin mo sa akin, Toy, bakit ka na laging nagpapatawa dyan? Alam mo, ganitong oras, hindi naman talaga natutulog si Uncle at si Auntie, tsaka mga pamangkin po natin, no? Hindi po natutulog yan. Sila lang po yung nag-aabang po ng mapupulot na mga magagandang mga memories o kaya mga experiences. At tamang-tama din mga kabisyo, ha, etong programa na to, marami po tayong mapupulot to. Hindi lang po nanggagaling sa akin yan, nanggagaling din sa ating mga angkol na mga nagko-comment dito sa atin, no? Sa ating fan page sa Totoy Bato Official, no? At siyempre may nabanggit ko kanina kung ilan ba yung mga tao sa bahay. Kaya ang nailagay ko, naisip kong magandang pag-usapan dito mga kabisyo. Etong ilan ba, no? Kung gaano ba dapat kadami ang bilang ng isang pamilya dito sa Metro Manila. Ilan ba kayo dyan, no? Napaka-importante yan mga kabisyo, especially pag isa lang yung naghahanap buhay, naghahanap ng pera. Si Uncle lang, si Auntie nagbabantay ng mga anak. Pero kailangan yan mga kabisyo. Kaya ang tanong ko doon sa aking fan page, nakalagay doon, sa panahon ngayon, gaano ba dapat kadami ang bilang ng isang pamilya? Ilan ba kayo? Col, te. 4? 4 na dosena. Hindi naman siguro, no? Pero minsan din kasi may mga kamag-anak tayo, especially ako, no? Sa probinsyano. Sasabihin sa akin na, Col, pwede bang tumira dyan sa inyo? Kasi maghahanap buhay yung pamangkin ko, Col. Siyempre, bilang isang mabait naman po tayo, pinapatira natin sa bahay. Umabot na ng 1 buwan, 1 taon, hanggang ngayon, pagyapoy trabaho.
Ay, lami kayo. Lusion, yun ang kigol. Pero swerte lang yung iba, no? Kasi nakakakita ng trabaho. Oo. Dahil nga ikaw nakakita ng trabaho, ngigani mo, oy. Yawards! Yan dapat ang Yawards. Ayan, no? Mag-comment na po doon sa ating fan page, mga kabisyo, sa Totoy Bato Official, no? Sa panahon ngayon, gaano ba dapat kadami ang bilang ng isang pamilya? Napaka-importante yan, mga kabisyo, no? Ayan, mamaya, no, pagbalik natin, pag-usapan natin ang kahalagahan din dati. Ha? Pag marami po kayo, marami kang anak, marami kayong nakatira sa bahay. Oo, pag konti naman, mingaw pas Birnes Santo. Oo, mas masaya pag marami, di ba? Pag-usapan natin yan, mga kabisyo. Alam kong marami po kayong mga experiences dyan na pwede natin i-share dito, ha? Sa ating programang Totoy na Love. Hasta kaning orasahan na gali, no? 9 p.m. Umpisahan na ang pagtutoy. Ayan, no? Magandang gabi. Pag-usap, no? Again, good evening po. 9 p.m. hanggang 12 midnight. Ang programa natin, Totoy na Love. Ako po ang inyong halandong kauban. Kasama sa ere. Ako po si Totoy Bato. Only right here on 90.7 Love Radio. Mayang gabi, Ikabi Show! Sasakyan sikat.